Hello guys, this is my ARKIdose. So for today naman, paano mag-copy paste sa another file or another AutoCAD file. Kunyari, this one, itong stairs, gusto natin i-paste dun sa kabila. Hindi lang natin siya pwedeng i-copy like CO na command. Kasi pag ang CO, ganyan lang, hindi natin malalagay doon. So, copy, paste, flip tayo. So, click nyo yung object, then Control plus C, o Control and C, copy clip. No? Copy clip lang tayo, then punta tayo dun sa mismong file kung gusto natin pag-pastean doon o panibago na tapos Control B para lang tayo mag-paste ng document, parang ganun lang din, same procedure lang. Yes, then click nyo lang kung saan yung gusto mong ilagay, then yun. First, copy the object, or first click the object, then Control C, tapos punta lang dun sa isang file kung saan niya gusto siyang i-paste, then Control V. Yun lang, and thank you na may natutunan kayo. Yun lang.